Hmm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng bistik bangus belly mga kapudibis at meron tayong rice at meron tayong extra sarsa sabaw. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray na po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga tam kay Kapampangan. Manganta na po. Opo. Tanggalin ko na to, ha? Dito sibuyas. Meron tayong sibuyas. Nakamura tayo sa puting sibuyas. Ito. Ito. Sarap po, Lord. Sarap na ito. Taba. Sarap. Ito, taba. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo. Sarap. Palasa, sarsa. Sarap. Ang ito yung mga putipis ang taba. Taba. Sarap. Sabaw pa? Sabaw. Patay rice. Rice pa kami. Ay, mga kapudibis, meron namin rice. Sarap.
Taba nito. Grabe, taba, oh. Taba. Mas mataba pa sa akin yung bangus na. Sarap. Oh. Tapos lagyan mo sibuyas. Kaya mataba yan. Kasi nasa tamang tao yan. Charot. Nasa tamang... February 1 na. Ah, yes. Month of love. Kaya umuugot na naman si BBM. Taba. Pasko na. Sarap. Magluto na kayo mga kapudipis. Ang sarap-sarap. Taba. Taba. Sarap ng taba mo. Malinamnam pa sa akin. No. Mas malinamnam. Mas mataba pa nga siya sa akin. Ang sarap eh.
Ay, Busog na kagad. ang laki ng bangus, no? Sarap. Ang sarap pagkalot. Tapos ang taba-taba ng mga bangus. Ang laki pa. Eh, konting natira pa ako. Konti lang yan. Mamaya, maubos po yan. Ang laki no? Taba. Sarap. Magluto na po kayo. Bistek, bangus. Sa Kapampangan, bistek, bangus. Ayan. Napakasarap. Manyaman po. Magluto na kayo. Ay, sino ko? Ay, mga kapudibis. Ay, salamat po. Ang daming nakain ng rice ni Bibian. Kaya mga kapudibis, naubos po namin yung pagkain namin. Meron tira si Ate Albi. Ako din onti lang. Mga kapudibis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalayan, at syempre, Cook Like Crazy, mag-follow at mag-subscribe na din po kayo. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto niyo ang aming videos, please don't forget to So, like, share, and subscribe. Thank you. We love you.